guys, so nag-start na itong ating open category. 18 participants ito. MTB open. Ayan. So dito makikita ang bakbakan ngayon sa pagitan ng ating malulupit na open category. Ayan na, muntik nang nagkadikitan ang lilikot, BBT at BCA. Ayan. So shoutout kay Boss Joey Carillo at kay Sir Jerry Sarmiento Singsing. Silang dalawa ang nag-organize ng ating race dito sa isla. Shout na rin kay Ma'am Jeannie Gamba. Ayan guys, napakarami. 18 itong ating open category. At nagkakabanatan na nga agad guys dito sa ating first lap. Guys, so 3 laps itong ating open category sa ating MTB. Ayan, at iikot sila. At titignan natin kung sino ang pinakamalupit sa kanila. Ayan guys, so at all Bulinaw lang itong ating laban ngayon. At titignan natin kung sino ang pinakamalakas dito sa Bulinaw. May mga galing sa bayan at isla itong ating maglalaban. And guys, entering na tayo ng Barangay Victory. Kakaliwa tayo dito. So ingat-ingat tayo daw sa pagliko. First wala pang nag-attempt na kumukula. Nagpapakiramdaman. May sumali tayong master category. Shoutout sa'yo, idol. Bumabalan yung isa sa bandang unahan. Nagkaangatan ng mga puwet at nagkabantan. So may mga naiwan na sa bandang likod. So salamat sa marshal natin. Talaga namang napakasipag na nandun na sa bandang unahan. So bumagal ang takbuhan dito sa ating first lap. Mauutak na itong ating mga participants guys. Kaya hindi sila basta-basta ako makakawala. Magkakabanatan, papaliko tayo pag nating sasabayan ng mga bikers. At baka may isang may plang. So papaliko na ulit. May umabol mula sa likod. Hindi tayo makakasiin guys na maliligitan itong ating mga participants ngayon kasi sakop nila ang buong kalsada. So tutok-tutok lang tayo dito sa bandang likod. And liligo tayo pakaliwa dito. At sarado kurbada to guys. So dahan-dahan lang. Papunta ng Barangay Asinan. Nagkakabalatan na. Nagkakaagwata na guys.
sa atin sa bandang likod. Tingin tayo sa bandang unahan. Mas matuloy ng bagay itong ating open category kaysa doon sa ating 14 years old below kanina. So, mahabol nung isa sa bandang likod. Tingin tayo sa bandang unahan. Galing go. At nagkakabakbakan na nga. Nagkakabakbakan na itong ating MTV Open Category. And sino kaya ang magbabagi dito sa ating Open Category, guys? Pakiram naman ng labanan, guys, dito sa ating MTV. Walang nag-a-attempt na mag-breakaway. Walang nagbabalak kumawala. So tatapusin nila itong laban na magkakasama. Three laps ito kali MTV. Ayan. Shout out na sa Tropang BC, yan o, sa idol natin. Shout out, sinasama dito. Yan o. Medyo pagod na rin yung iba kahit nasa likod lang. Sino kaya ang unang mabanat dito sa ating Open Category? At kumpleto pa rin, guys, itong ating peloton dito sa Balangan. May nagbalak mag-breakaway, naka-white na jersey from Bolinao Cycling Team. Sino na nang naka-BCA? Yan, BBT naman, bumaba natin sa bandang kaliwa, papunta sa harapan. Yan, magkakaalaman dito sa may papaliko, guys, kung sino sa kanila ang unang liliko. So tingnan natin, susunod na natin to hanggang sa likuan. So ingat-ingat mga idol. At medyo sharp curve itong ating U-turn area dito. So dahan-dahan lang mga idol, dahan-dahan. Yan, so papaliko na sila, guys. Papaliko na tayo. Kasabay na tayo sa kanila. Sino ang unang babanat? Pabalik sa ating finish line. Nagpakiram naman ulit. At wala na namang umangat dito sa bandang unahan. May bumana na naman. Pinapahabol ang mga kabataan. Tingnan natin, guys, kung sino ang susunod sa kanila. Ayan na, nagkakabanatan. Okay, banatan sa harapan, guys. Naka-BC
PCA din yata yan eh, yung naka-white na jersey. Kulay pink na jersey. Bumabanat sa banda kaliwa, Romery Mate papunta sa harapan. Hindi tinuloy guys dahil may sumunod agad sa kanya. Last 2 kilometers to the start finish area. At nagpapakiramdaman na naman ito ating mga participants. Okay. Ano kaya mangyayari sa race natin na to? Ay makakalaman kaya sa ating second laps? Tropang Bolinao ang nagdadala pa easy lang sila. Dito sa baba, ingat mga idol, pababa, mag-ingat kayo. May mag-check agad guys pag may bumanat, pag may umangat, kaya bugso-bugso lang itong ating takbo, yung bilis nila. Lapit na tayo sa ating start finish area. Sino kaya ang babanat dito sa ating paliko? Liliko pa kanan guys. Sino ang unang makakarating sa ating start finish area? So yun nakaurom. Yan ang unang tumawid sa ating start finish area. Ito na yung ating peloton. Putang inapakitang gila. Yan, BBT ang nagdadala, dalawang BBT guys. Racing group, may nangunguna kanina guys. Last lap na po tayo, last lap. Wala na, nakalayo na yung isa. Wala na. Pinapatay na rin yata. Pinapatay na rin. Guys, para sa ating last lap, papasok na tayo ng Barangay Pilar. Meron tayo isang solo breakaway. Hindi natin nakuha ng kanina. Pero may solo breakaway tayo guys. Ayan mga nagdadala. Shout out kayo. Oh, bakit kanina ka pa nagtatrangko dyan? Kanina pa nagtatrangko si boss. At hindi pa rin siya pinapuntan. So chasing group natin guys, 2, 4, 6, 8, 8 itong nasa chasing group natin. Makakahabol pa kaya sila doon sa ating solo breakaway na nasa bandang unahan?
At hindi na nga siya hinahabol dahil hindi rin pinapalitan yung nagtatrangko sa bandang unahan. Parang mauulit yung nangyari kanina guys ah. Alam po nga Tabi kayo. Tabi kayo ni Aaron. So, binanatan po maliwa, sinundan. Tapos nagkakasigsagan. So, umiingit tong isa na nakamotor. Malayo na yung ano, no? Malayo na yung solo. Si ano, nagkabanatan na naman. Ang hirap dyan sa may maliit na tulay. Pabayar sa highway ng mga tumamaya. Dito pa dalan yung RV. Oo. So nagkakaangatan dito guys. May lumamang sa bandang unahan. May mga naiwan sa bandang likod. Nakapost lang naman, di ba? Yes, so nandito tayo sa highway. Dito na lang babakbakan itong ating mga participants. So, abulin natin sila. Dito na tayo hahabol guys. Nagbibilang na? Oo, sir. So, dito tayo didikit ngayon. Dahil dito na magkakaalaman sa ating last lap ng ating mga participants. Pasok tayo sa barangay Newton. Ayan guys, tropang bayan ang nagdadala. Pahinga Rod. Pahinga. Nagpapakiramdaman na naman ng ating mga participants. Woo! Break away. Sino kaya ang babanat dito guys mamaya? Pag last 2 kilometers na lang, last 3 kilometers. At nagpapakiramdaman na sila. Banatan na naman, basta't paligo, magpapanatan. Habulin natin mamaya yung bridge, okay?
Paris. Magkakasama ang GCA at BBT sa laro na to guys. Nagpapakiramdaman na naman. Ayan guys, parating na itong ating kissing group. Ayan, napakalayo na po ng ating breakaway at baka nasa finish line na yan. Ayan na. At dito na nga magkakaalaman sa last 3 kilometers na ating natitira sa ating last lap guys. Once finish na ang mangyayari dito dahil talaga namang nagbabantayan na itong ating mga participants. Sino kaya sa kanila ang magbabagi? Last 3 kilometers according sa aking estimation. Agad prod. Agad mo. Doon ka na meron sa Jay. Yan, hindi na pinalitan sa trangko si Idol sa bandang kanan guys. Ano kaya ang mangyayari dito? Nakakipagsabayan yung ating master category dito sa mga kabataan. At hindi pumalit itong mga kabataan sa bandang kanan naman para magtrangko dahil talagang nagpapakiramdaman sila. Pa rin ang nagdadala sa bandang kanan. Nagkasigsagan na naman. Kapit. Naglaro. Papalapit na tayo na papalapit guys. Hindi pa rin pinapalitan yung nasa harapan natin. Ang hindi kaya maubos ang kanyang lakas hanggang sa finish line dahil paisi-isi lang itong mga nasa likod guys na sumusunod sa ating tropa na nasa harapan. Dali po kami. Abangan natin ang mangyayari dito dahil talaga namang magkakaalaman dito mamaya kung sino ang magwabagi sa kanila. So last 2 kilometers wala na yata. Parang nasa 1.5 na lang guys. Palapit na tayo palapit pero siya pa rin ang nagdadala sa ating grupo. One kilometer na lang. 1 kilometer, pababa na tayo. Dito na magkakaalaman sa may pababa kung sino ang babanat dito guys. Oh, may kotse pa doon oh. So ang makukuha na lang dito ay ang second, third, and fourth, fifth place dahil meron ng nauna na solo breakaway. Sino kaya sa kanila dito ang babanat mamaya sa Korpadahan? Yung last 200 meters o 300 na lang yon kung sakali. Ayan guys,
Last 700. Remaining. Aking tansya. Last 300. Last 600. Nagkakabakbakan na. May umaangat na dito. Last 400. Babalik ko dyan guys. Parang wala nang 300 pag lumiko sila dito. Ayan na, nagkakabanam na dito sa paliko. Sino kaya ang babanat? Dito sa paliko. Sino ang babanat? Ayan o. BCA. Inasa naman na ng mga loy na kapura. Sigar pangatlo. Hangout pang 5. Nakakuha pa ng Video na tayo. Yan na, papi! Papi, yan na, papi! Yan na yung hinihintay mo! Magsisibar na siya! Magsisibar na! Lock side. Hindi lang, pinusot pa. A few moments later. MTV. Jay, pero ang cellphone mo, picture. Ah. 1, 2. Third place. Garcia. Aaron Garcia. Ah, 1, 2. Ah, dito 1, 2. Second place. Caracas. Davidas. One, two. First place. San Pedro. Ah, 1, 2. O, sa kategori naman tayo. Ano kategori? Ay, mayroon pala champion. Janice. Taga-Tarlac. Batang Urom. Batang Urom. Ah. Anak ka ni mama mo. 1, 2. Par.